Yo, welcome back sa channel ko mga kayabe, no. For today's vlog, meron tayo ngayong titignan na makina, no. Ang issue na ito, nag-overheat. Bali, pumutok yung radiator na ito. So, nung pinagawa, akala doon lang din yung problema. So, yun, meron pa rin siyang pressure, no. Bali, nangyayari, meron siyang bubbles na lumalabas sa radiator. So, ngayon, check namin to ngayon kung ano pang pwede niyang sira. Isa na-observe ako nung pinandar namin to. Okay naman yung under ng makina, so wala siyang unusual sounds na maririnig, no. So ibig sabihin yung bubbles lang or yung pressure lang na bumubula sa radiator, kaya yun lang yung gagawin natin. Change lang tayo ng cylinder head gasket. So ito yung makina niyo mga kayabe. Pakiangat ako kayabing nga ng Jerry. Bali ano to, Mitsubishi Canter na ano, mini dump 4D36 yung makina niya mga kayabe. Ayan, no. So ito mga kayabe, ito yung makina niya, no. 4D36 Canter, manual lang to mga kayabe, no. So ito yung dati niya bumigay, yan indication ng overheat niya, oh. Nagawa naman siya nung pinaandar naman namin. Nagaano pa rin, nagbubulwak pa rin ng tubig dito, no. Base sinabi ko, wala siyang unusual sounds na annoying. So, ang papalitan lang natin dito, cylinder head gasket. Papanda rin namin to ngayon para makita nyo yung pressure na nanggagaling dito sa radiator ng mga kayabe. So, ayan, start natin mga kayabe. Ayan. Makikita nyo, nagbabibrate. Yan, nasa normal RPM siya mga kayabe, oh. Nasa 500. So dapat hindi siya vibrate, no. So ito nagba-vibrate. Tingnan natin ngayon yung pressure niya, tubig. Yan. Ayan sa mga kayabe. Ito, maalamig pa lang to, kakanderlin na ito talaga ngayon. So dapat hindi siya ganyan na may bula-bula. Ayan, mabibrate siya mga kayabe. Kung napapansin nyo, nagwawala yung hangin niya sa loob mga kayabe. So dyan lang muna tayo ngayon mga kayabe. Abangan nyo kami sa mga gagawin namin dito. Pero ang gagawin namin dito, palit lang ng cylinder head gasket, no? So para okay naman yung under niya, oh. Yun lang yung ano niya, yung pressure niya sa radiator, no. Kumukulo-kulo. Merong nag-skip na hangin na ito sa combustion chamber papunta sa cooling system. Kaya nagkakaganyan. So yan. Umpisa namin to ngayong araw na to. At abangan nyo kami sa mga susunod pa namin gagawin mga kayabe. A few moments later. So hay mga kayabe, no, nabaklas na namin yung cylinder head. Ito yung nangyari mga kayabe. Ito yung water passage dito ng makina. Yan, burog-burog na siya mga kayabe, no. So ito mukhang di maganda to. Ayan, nalulutong na to mga kayabe oh. Wala na, hindi na kayang pigilan yung ano, yung pressure ng combustion chamber, kaya lumulusot na sa mga water passage yung anong hangin, kaya nagkakaroon ng kulo sa radiator natin no. Yun yung indication. Yan, ganyan. Sobrang dumi na rin. Pagaya nung sa video ko dun sa 4JB1 mga kayabe no, hindi lang tayo dapat magbabaklas ng makina no. Check din natin kung mayroon pang other cause ng overheat niya no. Ganyan, check natin yung piston rotation niya at saka yung piston projection niya kung okay pa. So yan, tingnan natin. Pakiikot pa ako kayabing Jerry. Balik mo yung pinakasagad niya na top na TDC. Sagad na yan, sige pa. Okay, ayan mga kayabe, meron pa siyang piston projection or piston rotation no, sa cylinder number 2 at sa number 3. So, ikutin mo pa ulit, tingnan natin yung 1 and 4. Dahan. Okay, okay, sige pa daw. Okay, balik na yan. Ano, angat mo ulit. Up, yeah. Ayan, meron pa siyang projection. Okay pa naman yung ano niya, hindi pa makalog yung piston niya, ibig sabihin okay pa yung piston ring. Kaya wala namang ano, blow by ito no? Wala siyang blue smoke mga kayabe, kaya nasabi ko na overheat lang siya. A few moments later. Bali, nininis namin yung surface ng cylinder head no. So ito yung napansin namin mga kayabe, ito may crack yung cylinder head no. So yan yung pwedeng maging cause ng ano, overheat. So nabasag na siya. Kung nakikita nyo yung nasa loob na ano, nagkalawang, ibig sabihin pumasok na po dyan yung tubig no. So talagang ano, wala tayong magagawa dito kundi palitan tong cylinder head ng bago no. Pwedeng surplus, pwede ring brand new, depende kung sa makakatipid yung kumpanya namin no. Sila pa rin kasi magdidesisyon nun. Bali sasabihin namin to sa opisina ngayon na yan yung nangyari, para mapagdesisyon sila kung ano yung ipapalit, surplus ba o brand new. Kasi kung di ko napansin to mga kayabe, ang mangyayari dito, ako mapapagalitan. Kaya dapat kahit sarili nyong shop, para hindi pa ulit-ulit yung gawa nyo, dapat obserbahan nyo lahat ng ano, parte ng pyesa. Ganyan, yung diagnose ko lang eh overheat siya. Yun pala, may mas malala pang problema, crack yung cylinder head. Yan mga kayabe. A few moments later. So ayun na nga no mga kayabe, dumating na tong cylinder head natin no. Pero ang brand na ito is ano, Korea, made in Korea to mga kayabe. So binili to, hindi kasama yung valve spring, mga barbula, hindi na siya kasama no. Bali ano lang, as in na cylinder head lang. So yun, nahasa na, ito set na. Sasalpak na natin tong cylinder head ngayon no. So baybayan nyo kami mga kayabe no, at ikakabit na namin to ngayon, kaya stay tuned. Tara. few moments later. So ayan mga kayabe, no, bali tapos na po natin gawin yung 4D36. Bali yung ginawa natin, nagpalit tayo ng cylinder head kasi nga yung cylinder head nya nabasag o nabiyak. Kaya ito brand new na to mga kayabe. Yan, bali kompleto na natin buuin yung mga parts nya, no. So kung nakita nyo sa unang pandar natin, bali bumubulak-bulak yung tubig dito, no. So yun yung causes ng ng pagkabiyak ng niya, ng cylinder head. So ngayon dahil pinap-overhaul lang natin to, tignan na rin natin tong filler cap niya kung may kalsik o wala, at tong dipstick niya kung meron din ba o wala. So ayan, hintayin nyo lang mga kayabe at papandarin natin to. So kung isa ka sa mga mahilig sa ganitong mga content, no, bali wag nyo kakalimutan mag-like, mag-share, at saka mag-comment na rin, at saka wag nyo kakalimutan mag-subscribe sa channel natin mga kayabe, no. Saka hit nyo na rin yung notification bell button para lagi tayong updated sa mga bago kong video. So tara mga kayabe, papanda rin natin to. So ayan, papanda rin na natin mga kayabe, no. So same procedure pa rin sa mga nauna natin mga video kung paano magpander kapag mga na-overhaul, no. So bleeding pa rin tayo sa mga fittings para maging puro yung yung fuel. Okay. Yes, start. Okay. Ayan, may tumalsik na. Up. Ito, may linabasan na mga kayabe. May pagkabastos, no? May linabasan na ng fuel mga kayabe. Sarado natin yung cylinder number 1 sa cylinder number 2. Ito. So, siyempre hanggat hindi pa bumubuga din yung 3 at 4 na silindro, hindi pa to under, kaya papableed pa rin natin yan. Sige, start ulit. Hop, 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 patay. Ayan, gusto niya na umandar mga kayabe, kahit di pa nasasarado. Under na yung makina, kahit di pa nasasara yung yung fitting mga kayabe, no. Tara muna natin bago commander. Apurado rin tong makina na to, eh. Mas excited pa sa akin, eh. Ayan. Sige, start. Ngayon ka umandar. Ayun, ang ganda naman ang andar, ang tahimik naman. Ang tanong kung di na ba kukulo-kulo yung radiator. Ayan mga kayabe, no? Umandar na siya. Gaya nung nakaraan, kung nakita nyo yung natin, way back sa una nating video, no? Binuksan natin to kakandar lang, nakulukulo na siya. So ngayon, titignan natin to ngayon pag nakulukulo pa rin to. Oh, ayan. Wala na siyang bubbles mga kayabe, no? Ayan. Hindi na siya bubbles mga kayabe. Bali nakikita nyo dyan, circulation na lang ng water pump, no? Circulation na lang ng water pump. Medyo marumi siya dahil sa dati niyang papalitan na lang namin ito ng tubig, no? Ayan. Okay yung under niya, no? Di kagaya nakaraan, kaka-under lang, umagang-umaga, kabulwak-bulwak na yung tubig. Sabihin, talagang overheat. Ito ngayon, kaka-under lang din. Dapat kung overheat siya, dapat na bulwak-bulwak, no? Oh, wala na yan. So ito, bubuksan natin itong mga kayabe, itong filler cap niya. Yung oil filler cap kung may talsik, no? Ayan, no? Nakikita nyo, walang usok mga kayabe, wala rin pressure. May hangin pero hindi siya mausok. Ayan, no? Wala. Tunasan natin kamay natin. Ayan, tuyo mga kayabe, tuyo. Tignan natin, ha? Wala siyang talsik, oh. Siguro pag uminit yan tatala. Ayan, may tamalsik pero walang pressure. Normal yan kasi malakas masyado yung ano, pressure ng oil pump niya, no? Pero hindi siya blow by. So ito, buksan natin tong dipstick. Ayan. Ayan, wala rin. Kasi kung supply kasi ang piston ring mga kayabe, pag binuksan mo yan, mauusok yan. May ano, white smoke yung makikita mo dyan, or may paka-bluey. So ayan, okay, normal. So ayun na nga mga kayabe, no? Bali tapos na natin tong 4D36 na to na i-top overhaul at palit ng cylinder head. So napanda natin at maayos naman yung performance niya. At hindi na bumubulwak yung radiator niya, no? So good job tayo ngayon mga kayabe. So kung isa ka sa mga mahilig sa gantong mga content mga kayabe, no? Huwag mong kakalimutan mag-subscribe at hit nyo na rin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bago nating mga video. Huwag na rin kayo mahihiyang mag-like, mag-share at saka mag-comment na lang din sa mga katanungan nyo tungkol sa mga vlog content natin, no? So ayan, medyo maingay pa dahil may mga gumagawa pa. Pasensya na sa mga ganyang maingay, no? Ang kasama ko nga palang buko na ito na si Kayabing Mike dahil gawa ng absent ngayon si Kayabing Jerry. So shoutout sa'yo Kayabing Mike. So ayan, mali natapos na siya. So job well done tayo ulit mga kayabe. So hanggang sa muli mga kayabe, no? Adios.